Wow, look at the eggs. They look so cool. So this is what an egg looks like to a snake. Paano tignan ng 10 iba't ibang hayop ang mundo? Merong pagkakaiba sa paningin ng mga hayop sa tao. Kung ang mga tao ay malayang nakikita ang iba't ibang kulay, sa mga hayop ay hindi lahat ng kulay ay nakikita ng kanilang mga mata. Kaya naman kung sa ating paningin, ang isang bagay ay makulay, sa mga hayop ay maaring isa itong kulay itim lamang. Kaya naman ang bawat hayop ay may natatanging paraan ng pagtingin sa mundo, depende sa kanilang pandama at paraan ng pamumuhay. Samantala, ang ibang hayop ay nakakakita sa mga paraan na hindi natin lubos maisip. Mula sa mga nilalang na may kakayahang makakita sa dilim, hanggang sa may mga paningin na kayang makadetect ng ultraviolet light. Kaya naman sa video na ito ating aalamin kung paano tingnan ng 10 hayop na ito ang mundo. Kaya tara, simulan na natin. Number 1. Dogs. Ang mga aso ay may kakaibang paraan ng pagtingin sa mundo na naiiba sa mga tao dahil sa istruktura at paggana ng kanilang mga mata. Sa mga aso, mas madalas na ginagamit nila ang kanilang mga ilong para maintindihan nila ang nangyayari sa kapaligiran. Subalit mahalaga pa rin ang kanilang paningin. Hindi tulad ng mga tao na may trichromatic vision na kung saan 3 uri ng cone cells ang red, green, blue ang ginagamit para makita ang buong spectrum ng kulay. Samantala, ang mga aso ay may dichromatic vision. Ibig sabihin 2 lamang ang uri ng cone cells ang blue at yellow. Kaya't limitado ang kanilang kakayahang makita ang mga kulay. Para sa mga aso, ang mga pula na kulay ay lumilitaw na parang yellow o brownish. At madalas ang mga blue na bagay ay mas na nakikita ng kanilang mga mata. Samantala, ang color blindness ng mga aso ay maitutulad natin sa red-green color blindness ng mga tao. Bukod dito, mas mahusay ang mga aso sa pag-detect ng mga galaw at pagtingin sa mga bagay sa mababang liwanag. Ang kanilang mga mata ay may mas maraming rod cells na responsable sa vision sa dilim, kaya't mas malinaw ang kanilang paningin sa gabi o sa mga kondisyon na may mababang liwanag. Mayroon din silang tupetum lucidum na isang reflective layer sa likod ng kanilang retina na nagpapabuti ng kanilang kakayahang makakita sa dilim dahil nare-refract nito ang ilaw pabalik sa retina, kaya lumiliwanag pa ang kanilang nakikita. Ito ang dahilan kung bakit kumikinang ang mga mata ng aso kapag tinatamaan ng ilaw sa dilim. Samantala, mas malawak ang field of vision ng mga aso dahil sa posisyon ng kanilang mga mata na mas nasa gilid ng kanilang ulo kumpara sa tao na may mas straight na posisyon ng mga mata. Ang mga tao ay may mas sharp na central vision at depth perception dahil sa overlapping ng fields of view ng bawat mata. Subalit ang mga aso ay may mas mahusay na peripheral vision. Gayunpaman, mas mababa ang kanilang kakayahan sa fine details dahil ang mga aso ay mas umaasa sa kanilang mga ilong at pandinig kaysa sa kanilang paningin para alamin ang nangyayari sa mundo. Sa kabuuan, ang pagkakaiba sa visual system ng mga aso at tao ay nag-aayon sa kani-kanilang mga pangangailangan bilang mga species. Ang mga tao ay mas reliant sa visual details, samantalang ang mga aso ay madalas na gumagamit ng pangamoy at pandinig upang alamin ang kanilang kapaligiran. Number 2, cats. Ang mga pusa ay may kakaibang visual system na nagbibigay daan sa kanila na makita ang mundo sa paraang naiiba sa mga tao. Tulad ng mga aso, ang mga pusa ay may dichromatic vision na nangangahulugang may 2 lamang silang uri ng cone cells ang blue at green. Dahil dito, limitado ang kanilang kakayahan na makakita ng mga kulay. Sa mata ng pusa, ang mga pulang kulay ay hindi gaanong malinaw at lumilitaw na parang shades ng gray o brown, habang ang mga blue at green na kulay ay mas litaw. Hindi tulad ng tao na may trichromatic vision at mas malawak na color perception, ang mga pusa ay mas nakatuon sa pag-detect ng paggalaw at mga pagbabago sa liwanag kaysa sa fine details ng kulay. Bukod dito, ang mga mata ng pusa ay mas nakikita sa gabi dahil mayroon silang mas maraming rod cells, ang mga photoreceptor na mas sensitibo sa mababang liwanag, kaya't mas malinaw ang kanilang paningin sa dilim. Bukod pa rito, ang kanilang mga mata ay may tupetum lucidum na isang reflective layer sa likod ng retina na nagbibigay daan sa ilaw na dumaan at bumalik sa retina, kaya't may kakayahan sila na makakita sa halos madilim na lugar. Ito rin ang dahilan kung bakit kumikislap ang mga mata ng pusa sa gabi kapag tinamaan ng ilaw. Ang tupetum lucidum ay nagbibigay sa mga pusa ng tinatayang 6 times na mayroong night vision kaysa sa mga tao
na nangangahulugang kahit sa madilim na mga kondisyon, nakakakita pa rin sila ng malinaw. Bagaman mahusay sila sa low light vision, mas mababa ang kanilang visual acuity o sharpness kumpara sa mga tao. Ang mga pusa kasi ay hindi nakikita ng malinaw ang mga bagay na masyadong malapit o masyadong malayo. Ang mga pusa kasi ay may mas malabong paningin para sa mga bagay na mas malapit sa kanilang mukha. Dahil ang kanilang mga mata ay mas nakikita ang mga bagay na nasa pagitan ng 6 hanggang 20 feet ang layo. Samantala, ang posisyon ng mga mata ng pusa na medyo nasa harapan ng kanilang ulo ay nagbibigay ng overlapping field of view na nagre-resulta sa mahusay na depth perception. Gayunpaman, hindi ito kasing talas ng sa mga tao. Habang ang mga tao ay higit na reliant sa paningin para sa mga gawain at pakikipag-ugnayan, ang mga pusa, tulad ng iba pang mga hayop, ay umaasa hindi lamang sa paningin, kundi pati na rin sa kanilang mataas na pandinig at pangamoy upang maunawaan ang nangyayari sa kanilang kapaligiran. Number 3, birds. Ang mga ibon ay kilala sa kanilang kahangahangang kakayahang makakita na isa sa mga pinaka-advanced na visual systems sa lahat ng mga hayop. Ang kanilang mga mata ay dinisenyo para sa sharp vision at isang malawak na color spectrum na higit pa sa kayang makita ng mga tao. Hindi tulad ng mga tao na may trichromatic vision lang, ang mga ibon ay may tetrachromatic vision na may apat na uri ng cone cells, ang red, blue, green, at ang karagdagang uri ng cone cell na ito ay nagbibigay daan sa kanila na makita ang ultraviolet o UV light na hindi kayang makita ng mata ng tao. Dahil dito, kaya nilang makakita ng mga pattern at kulay sa mga bagay tulad ng balahibo at bulaklak na hindi nakikita ng tao. Ang UV vision ay nagbibigay sa kanila ng malaking advantage sa paghahunt, paghanap ng pagkain, at pakikipagkomunikasyon sa kanilang kapareha. Ang isa pang mahalagang aspeto ng kanilang paningin ay ang mataas na visual acuity. Ang mga ibon tulad ng agila at lawin ay may napakatalim na paningin na tinatayang 5 to 8 times na mas malinaw kaysa sa paningin ng tao. Ito ay dahil sa mas mataas na density ng kanilang photoreceptor cells, lalo na ang cone cells sa kanilang retina na nagbibigay sa kanila ng kakayahan na makakita ng malinaw kahit sa malalayong distansya. Samantala, mahalaga ito sa mga hunter na ibon na kayang makita ang kanilang biktima mula sa mataas na altitude. Bukod rito, ang mga ibon ay may malaking field of vision dahil ang kanilang mga mata ay nakaposisyon sa gilid ng kanilang ulo na nagbibigay daan sa kanila na makita ang halos 340 degrees sa kanilang paligid nang hindi kailangang igalaw ang kanilang ulo. Gayunpaman, ang mga hunter na ibon, gaya ng mga agila, ay may mga mata na mas nakatutok sa harapan, kaya't may overlapping field of view na nagbibigay ng mahusay na depth perception para sa pagtukoy ng distansya ng biktima. Bukod sa visual acuity at UV vision, ang mga ibon ay may mas mabilis na flicker fusion rate o ang kakayahang makakita ng mga pagbabago sa liwanag at ang mabibilis na paggalaw na ang ibig sabihin ang isang bagay na mabilis na gumagalaw ay mas malinaw sa mata ng ibon kaysa sa mata ng tao na kung saan ang mga bagay na sa mata ng tao ay parang tuloy-tuloy na gumagalaw. Tulad ng paglipad ng mga insekto, sa ibon naman ito ay nakikita nila ng hiwa-hiwalay na parabang slow motion ang paglipad ng insekto sa kanila. Kaya naman mahusay sila sa kanilang kakayahan sa paghabol sa mga mabibilis na gumagalaw na mga bagay tulad ng biktima o kalaban. Ang lahat ng mga kakayahan ng kanilang mata ay nagbibigay sa kanila ng isang visual advantage para sa kanilang kaligtasan at matagumpay na pamumuhay sa kalikasan. Number 4. Mantis shrimp. Ang mantis shrimp ay isa sa pinaka nakakahangang visual system sa lahat ng hayop at ang kanilang kakayahang makakita ay malayo sa ordinaryo. Ang kanilang mga mata ay binubuo ng compound eyes na hinahati sa tatlong bahagi, ang upper, middle at lower sections na nagbibigay daan sa kanila na magkaroon ng trinocular vision sa bawat mata. Ibig sabihin kahit isang mata lamang ang gamitin, kaya nilang matukoy ang distansya ng isang bagay. Nakakaiba sa karamihan ng mga hayop, ito ay mahalaga para sa kanilang paraan ng pamumuhay bilang mabilis at maliksi na mga hunters. Samantala, ang pinakakilala sa kanilang paningin ay ang kakayahan nilang makita ang isang napakalawak na color spectrum. Ang mga mata ng mantis shrimp ay mayroong 12 hanggang 16 na uri ng photoreceptor cells. Dahil dito, kaya nilang makakita ng mas maraming kulay kaysa sa tao, kabilang ang ultraviolet or UV light at polarized light na hindi kayang makita ng ating mata.
Sa pamamagitan ng ganitong kakayahan, kaya ng mantis shrimp na tukuyin ang mga komplikadong pattern sa kanilang paligid na may malaking papel sa kanilang komunikasyon, paghanap ng pagkain at pag-iwas sa mga kaaway. Samantala, ang polarized light detection ay isa pang kahangahangang aspeto ng kanilang paningin. Kaya ng mantis shrimp na makita ang iba't ibang direksyon ng light polarization na ginagamit nila para tukuyin ang mga bagay na halos invisible sa ibang hayop tulad ng transparent na kanilang bibiktimahin o kaya naman mga transparent din na predator sa ilalim ng tubig. Sa ganitong paraan, nagbibigay ito ng malaking kalamangan sa kanila sa kalaliman ng dagat kung saan ang visibility ay madalas limitado. Ang pagkakaroon ng mas maraming photoreceptors ay hindi nangangahulugang mas matalas ang paningin ng mantis shrimp. Ngunit mas epektibo ito para sa kanilang mga pangangailangan bilang warrior at hunter sa karagatan. Number 5. Snakes. Ang mga ahas ay may natatanging paraan ng pagtingin sa mundo na naiiba sa tao dahil sa kanilang mga espesyal na adaptasyon sa paningin. Ang kanilang mga mata ay maaaring mag-iba depende sa kanilang species at lifestyle. Ngunit karamihan sa mga ahas ay may limitadong kakayahan sa pagkilala ng mga kulay. Hindi lahat ng ahas ay may cone cells sa kanilang retina na kung saan ang mga cone cells ay responsable na makita natin ang mga kulay. Kaya ang kanilang paningin ay mas sensitibo sa liwanag at sa mga paggalaw ng bagay kaysa sa detalye at kulay. Samantala, maraming ahas, partikular na ang mga nocturnal species, ay may mas maraming road cells na nagbibigay sa kanila ng mas mahusay na night vision. Ngunit mas limitado ang kanilang kakayahan sa pagkilala ng kulay kumpara sa mga diurnal species na kahit papaano ay may kaunting cone cells. Ang isa pang natatanging katangian ng paningin ng mga ahas ay ang kakayahan nilang makita ang infrared na liwanag. Ang ilang species ng ahas tulad ng mga pit viper, boas at pythons ay may mga heat sensing pits na matatagpuan sa pagitan ng kanilang mga mata at butas ng ilong. Ang mga pits na ito ay hindi bahagi ng mata, ngunit isang hiwalay na sensory organ na nakakakita ng infrared radiation mula sa mga may init na katawan tulad ng kanilang mga bibiktimahin. Dahil dito, kaya nilang makita ang init na nagmumula sa katawan ng kanilang mga prey kahit sa dilim. Ang infrared sensing na ito ay nagbibigay sa kanila ng isang kakayahan na tinatawag na thermal vision na mahalaga sa kanilang kakayahang mag-hunt lalo na sa gabi o sa mga lugar na madilim. Bukod dito, ang ilang species ng ahas ay may eyelids na fused o transparent scales na tinatawag na brilles na nagsisilbing proteksyon ng kanilang mga mata, ngunit hindi nila naipipikit ito. Dahil dito, kahit sa panahon ng pagtulog, ang mga mata ng mga ahas ay tila nakadilat. Sa kabuuan, ang paningin ng ahas ay nakaayon sa kanilang pangangailangan sa kalikasan mula sa pag-detect ng biktima gamit ang infrared sensors hanggang sa pag-detect ng paggalaw sa kanilang paligid. Bagaman hindi sila umaasa sa visual details tulad ng mga tao, ang kanilang natatanging sistema ng paningin ay nagbibigay ng advantage sa kanila sa paghahunt at mayroon silang kaligtasan sa iba't ibang mga kondisyon sa kanilang kapaligiran. Number 6, cuttlefish. Ang cuttlefish ay may kahangahangang sistema ng paningin na nagbibigay sa kanila ng isang natatanging kakayahang makita ang mundo. Kahit na sila ay colorblind, ang kanilang mga mata ay espesyal na na-develop upang makita ang mga pagbabago sa liwanag at contrast. Dahil dito, sila ay natutong mag-camouflage. Ang kanilang mga mata ay may W-shaped pupils na nagpapahusay sa kanilang depth perception at nagbibigay daan sa kanila na kontrolin ang dami ng liwanag na pumapasok sa kanilang mata, kahit sa malalim o mababaw na tubig. Sa kabila ng kakulangan ng color vision, ang cuttlefish ay kayang makakita ng polarized light na nagbibigay sa kanila ng mas maraming impormasyon tungkol sa kanilang kapaligiran kaysa sa kayang ibigay ng mga mata ng tao. Samantala, ang mata ng cuttlefish ay may mas maraming photoreceptors kaysa sa tao, ngunit wala silang cone cells na nagbibigay ng kakayahang makakita ng iba't ibang kulay. Dahil dito, magaling sila sa kanilang camouflage ability dahil nagagawa nilang gayahin ang mga texture at pattern ng kanilang paligid upang magtago mula sa mga predator o upang magabang ng bibiktimahin. Ang isa pang espesyal na katangian ng kanilang paningin ay ang kanilang kakayahang mag-adjust sa mga pagbabago sa kapaligiran, partikular sa liwanag, na kung saan ay napakabilis ng kanilang reaksyon.
Ang cuttlefish ay may dalawang mata na kayang gumalaw ng magkahiwalay na nagpapahintulot sa kanila na obserbahan ng kanilang kapaligiran mula sa iba't ibang anggulo nang hindi iniikot ang katawan. Ang kanilang peripheral vision ay mas malawak kumpara sa tao na nagbibigay sa kanila ng mas mataas na kamalayan sa mga bagay na gumagalaw sa paligid nila. Number 7, bees. Ang mga bubuyog o bees ay may kakaibang sistema ng paningin na tumutulong sa kanila na makita ang mundo sa isang paraan na naiiba sa mga tao. Ang kanilang mga mata ay binubuo ng dalawang uri, ang malalaking compound eyes at ang tatlong maliliit na ocelli o mga simpleng mata lamang na matatagpuan sa tuktok ng kanilang ulo. Ang compound eyes ng bees ay binubuo ng libu-libong maliliit na lenses na tinatawag na omatidia na nagbibigay sa kanila ng kakayahang makita ang isang malawak na anggulo ng kanilang kapaligiran at kanila ring nakikita ang mabilis na paggalaw ng isang bagay o tao. Dahil dito, mabilis nilang natutukoy ang mga pagbabago sa kapaligiran, tulad ng paglipad ng mga predator o ang mabilis na pagkilos ng mga bulaklak na kanilang binibisita. Gayunpaman, ang visual resolution ng mga bubuyog ay hindi kasing talas ng sa tao, na kung saan ang mga bubuyog ay may limitadong kakayahan lamang na makakita ng maliliit na detalye. Samantala, isa sa mga pinakakilalang aspeto ng paningin ng mga bubuyog ay ang kanilang kakayahang makita ang ultraviolet o UV light. Ang mga bubuyog ay may trichromatic vision na binubuo ng blue, green at UV light. Dahil sa UV sensitivity na ito, kaya nilang makita ang mga pattern sa mga bulaklak na hindi nakikita ng mata ng tao na tumutulong sa kanila na mabilis na matukoy ang nectar sa mga bulaklak. Ang mga ito ay mahalaga sa kanilang pollination role dahil nakakatulong ito upang mahanap ang mga tamang bulaklak na kanilang bibisitahin. Samantala, habang ang mga tao ay hindi nakakakita ng UV light, ang mga bubuyog naman ay hindi nakakakita ng pulang kulay. Para sa kanila, ang pula ay maaaring lumabas bilang madilim o itim. Ngunit dahil sa kanilang UV sensitivity, may kakayahan silang matukoy ang iba't ibang shade ng asul at yellow na mas malinaw kaysa sa tao. Bukod rito, ang polarized light detection ay isa pang mahalagang aspeto ng kanilang paningin na ginagamit nila upang masundan ang posisyon ng araw kahit ito ay natatakpan ng mga ulap na nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate pabalik sa kanilang pugad kahit sa malalayong distansya. Number 8, scarab beetles. Ang scarab beetles, tulad ng karamihan ng mga insekto, ang mga mata ng scarab beetles ay binubuo ng compound eyes na binubuo ng maraming maliliit na omatidia o lente. Ang bawat omatidium ay nagsisilbing maliit na unit ng mata na kumukolekta ng ilaw mula sa iba't ibang direksyon. Kaya nagbibigay ito sa mga scarab beetles ng kakayahang makakita sa malawak na anggulo at mabilis na matukoy ang paggalaw. Bagamat nagbibigay ang ganitong uri ng mata ng malawak na field of vision, ang kanilang visual acuity o kakayahang makakita ng detalye ay hindi kasing talas ng mata ng tao. Mas limitado ang kanilang kakayahang makakita ng maliliit na detalye sa kanilang paligid, ngunit sapat ito para sa kanilang pangangailangan, tulad ng paghahanap ng pagkain at pag-iwas sa mga predator. Karamihan sa mga beetles, kabilang ang scarab beetles, ay hindi nakakakita ng maraming kulay tulad ng tao. Ang scarab beetles kasi ay may limitadong kakayahan sa pagkilala ng kulay at karaniwang nakikita lamang nila ay ang mga kulay na blue at ultraviolet o UV light. Ang kanilang kakayahang makakita ng UV light ay mahalaga sa kanilang pag-navigate sa kanilang daraanan, lalo na sa gabi o sa mga madilim na lugar. Samantala, ang ilang species ng scarab beetles tulad ng dung beetles ay kilala sa paggamit ng liwanag ng mga bituin o ng Milky Way bilang guide nila sa kanilang paglalakbay na isang kakaibang kakayahan ng isang hayop. Bukod rito, ang ilang species ng scarab beetles ay nocturnal. Ang kanilang mga mata ay mas sensitibo sa liwanag at mas nakakakita sila sa dilim. Sa ganitong paraan, mas epektibo silang nakakapaghanap ng pagkain at maiwasan ang mga panganib kahit sa gabi. Number 9, bats. Ang mga paniki o bats ay kilala sa kanilang kahangahangang kakayahang gumamit ng echolocation upang mag-navigate at mag-hunt sa dilim. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay wala silang kakayahang makakita. Sa katunayan, ang mga paniki ay may paningin na nakadepende sa kanilang species at pamumuhay. Ang mga fruit bats o flying foxes na mas aktibo sa araw at dapit hapon ay may malalaking mata na nakakakita sa liwanag at mas umaasa ang mga ito sa kanilang paningin kaysa sa echolocation.
Gayunpaman, ang mga insectivorous bats na aktibo sa gabi ay karaniwang may mas maliliit na mata at mas nakadepende sa echolocation, ngunit mayroon din silang kakayahang makakita sa madilim na kapaligiran. Samantala, ang mga mata ng mga paniki ay mas maraming rod cells kaya't mas mahusay ang kanilang night vision. Gayunpaman, karamihan sa mga paniki ay may limitadong kakayahang makakita ng kulay dahil sa kakulangan ng cone cells. Kaya't ang kanilang paningin ay nakatuon sa pag-detect ng contrast at sa mga paggalaw sa halip na sa detalye at kulay ng isang bagay. Bukod rito, ang echolocation ang pangunahing sensory system ng maraming paniki, lalo na ng mga nocturnal species. Naglalabas sila ng high-frequency sounds na tumatalbog sa mga bagay sa kanilang paligid at sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga echo, natutukoy nila ang eksaktong lokasyon, laki at texture ng kanilang biktima o ang mga hahadlang sa kanila. Ito ay napaka-epektibong pamamaraan upang mag-navigate sa dilim kahit sa mga lugar na halos wala ng ilaw. Ang echolocation ay nagbibigay sa kanila ng isang uri ng sonar vision na nagsisilbing extension ng kanilang limitadong paningin. Sa kabuuan, ang mga paniki ay mahusay nang naka-adapt sa kanilang nocturnal lifestyle. Ang kanilang mga mata ay nakatuon sa low light vision at may kakayahang mag-function sa dilim. Subalit ang kanilang natatanging kakayahang gumamit ng echolocation ay nagbibigay sa kanila ng kakayahan sa mga lugar na kung saan ang mata ay hindi na sapat upang mag-navigate sa paligid. Number 10, butterflies. Ang mga paro-paro o butterflies ay may natatanging sistema ng paningin na nagbibigay daan sa kanila na makita ang mundo sa isang paraan na naiiba sa mga tao. Ang kanilang mga mata ay compound eyes na binubuo ng libu-libong maliliit na unit na tinatawag na omatidia. Bawat omatidium ay nakakakuha ng liwanag mula sa iba't ibang direksyon. Kaya't ang mga paru-paro ay may malawak na field of vision na mahalaga para sa mabilis na paglipad at pag-iwas sa mga predator. Bagamat hindi kasing talas ng paningin ng tao, ang ganitong uri ng mata ay tama lang upang matukoy nila ang mga paggalaw sa paligid. Kaya't mabilis nilang nadedetect ang mga pagbabago sa kanilang paligid. Samantala, ang isang mahalagang aspeto ng paningin ng mga paro-paro ay ang kanilang kakayahang makakita ng mas malawak na hanay ng kulay kumpara sa tao. Ang mga paro-paro kasi ay may tetrachromatic vision, na ibig sabihin ay maraming kulay sila na nakikita. Maraming uri ng paro-paro ang mayroong apat o higit pang uri ng photoreceptor cells na nagpapahintulot sa kanila na makita ang ultraviolet o UV light. Ang UV vision na ito ay mahalaga upang matukoy nila ang mga pattern sa mga bulaklak at sa kapareha nila. Maraming mga bulaklak ang may mga UV markings na hindi nakikita ng tao. Subalit malinaw na nakikita ng mga paro-paro na nakakatulong sa kanila sa paghahanap ng nektar. Bukod pa rito, ang mga kulay at pattern ng mga pakpak ng ibang mga paro-paro ay makikita lamang sa UV spectrum, kaya mahalaga ito sa kanilang pakikipagkomunikasyon. Bagaman superior ang kakayahan ng paro-paro sa pagkakita ng UV light, ang kanilang visual acuity o kakayahang makakita ng mga detalye ay hindi kasing talas ng sa mga tao. Ang kanilang mata ay mas angkop sa mabilis na paglipad at pagtukoy ng mga bulaklak na kanilang pinagkukunan ng pagkain. Sa kabuuan, ang ganitong paningin ng paro-paro ay isang mahalagang aspeto na nagbibigay daan sa kanila na matagumpay na makalipad, makahanap ng pagkain at makipagkomunikasyon sa kanilang kapareha sa kapaligiran.